Sigurado ka po ba? Oo naman, para makatipid tayo sa bahay. Ano yung dala mo? May lakad kayo? Dito muna si Brian, ha? Bakit? Kasama? Na kailangan? Eh anong kwenta ng bahay nyo ngayon? Ba't ba nakikialam ka? May iya ka naman sa nagpatayo ng bahay mo! Akala mo kung sino kang magsalta, ah. Anong nangyayari dito? Gusto niya itira dito yung anak niya. Bakit ba ikaw ang nagsasalta? Hindi si Papa. Dito muna sa bahay si Brian. Pero pa! Huwag ka nang kumontra. Binigyan ko kanina ng baon. Sinadya ko talagang hindi bigyan para sa inyo humingi. Bus na yung stock sa bahay. Ako na lang pong bibili. Ayos. Makakalibre na naman ako. Grocery. Bakit ang laki na nagastos mo? Total, pera naman ni Papa yun eh. Hingi sana ako ng ulam. Tama lang sa amin ni Papa at ng anak mo yung niluto ko. Babayad ako ng kuryente, anak. Ako na lang po ang magbayad. Ay isahan na naman kayo ni ate. Anak, ka na. Bilisan mo. Ma, sigurado ka po ba? Napapayag sila dito, Ruby, na dito muna ako tumira? Oo naman. At isa pa, nandiyan naman si lolo mo. At saka, para makatipid tayo sa bahay. O ate, Brian, nandito pala kayo. Brian, ano yung dala mo? Ate, may lakad kayo? Tita, kasi Ruby, dito muna si Brian, ha? Ha? Bakit? Eh, nandyan lang naman yung bahay niyo ah. Para may kasama kayo dito sa bahay ni Papa. Kasama? Di na kailangan. Magkakapit bahay lang naman tayo, di ba? Basta, dito na lang muna siya. Bakit? Ayaw mo ba? Hindi naman sa ayaw ko. Kaya nga binigyan kayo ng bahay ni Papa para magsarili kayo. Eh anong kwenta ng bahay nyo ngayon? yun na nga po yung sinabi ko kay Mama, tita eh. Tumigil ka nga dyan, Brian. Kita mo? Ikaw lang naman pala yung may gustong dito tumira yung anak mo eh. Ba't ba nakikialam ka? Bahay naman to nila Papa, ah. Kahit na. May karapatan naman ako dito ah. Alam ko. Pero mayroon din akong karapatan dito. Kaya ka nga binigyan ng sarili mong bahay para may sarili kayo. Tapos isisiksik mo pa yung anak mo dito? Mahiya ka naman sa nagpatayo ng bahay mo. Ano na lang sasabihin nila? Papa, akala mo kung sino kang magsalta, ah. Ang yabang mo, ah. Oh, anong nangyayari dito? Ito kasing si ate. Gusto niya itira dito yung anak niya. Pa, total, dalawa lang naman kayo dito, di ba? Eh bakit? Kayo? Tatlo lang naman kayo sa bahay niya, di ba? Ikaw, si Brian at yung asawa mo. Yung isa mong anak hindi naman umuwi, di ba? Bakit ba ikaw ang nagsasalta? Hindi si Papa. Tama na! Sige, dito muna sa bahay si Brian. Pero pa! Huwag ka nang kumontra. Pumayag na si Papa. Sige na anak, pumasok ka na sa loob at ilagay mo yung gamit mo sa kabilang kwarto. Oh, sige na. Gusto ko nang magpahinga. Hay, buti na lang pumayag si Papa. At least, malaking tipid para sa akin sa pagkain, kuryente at tubig. Anong oras kaya darating yung sirbi? Hello, ano po? Opo, papasok ka na ba? Opo sana lo eh. Kaso, wala po si Mama. Asan si mama mo? Yun nga po eh. Hindi ko po alam kung saan siya nagpunta.
Ganun ba? Oh, ito. Lo, maraming salamat po dito ah. Ayos ka po talaga. Sige po lo, papasok na po ako. Oh, sige, mag-ingat ka. Sige po. Opa, nandito lang pala kayo. Oo, sobrang init kasi sa loob ng bahay. Buti dito, malamig. Ah, akala ko po kasama mo dito si Ruby. Wala pa si Ruby. Hindi pa umuwi, galing trabaho. Siya nga pala, yung anak mo, binigyan ko kanina ng baon. Wala ka daw binigay sa kanya. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko po. Sinadya ko talagang hindi bigyan para sa inyo humingi. Tanghali na. Wala pa si Ruby. Bakit pa? May utos ka ba sa kanya? Oo, uutusan ko sana mag-grocery. Ubus na yung stock sa bahay. Nako, tamang-tama po. May bibilhin din po ako sa grocery. Kung gusto nyo po, isabay nyo na lang po sa akin para ako na lang pong bibili. Oo, sige. Ito. Bilhin mo yung nakalista dyan. Sige po pa, alis na po ako. Ayos. Makakalibre na naman ako. Ruby, O ate, nandito na ba si Papa? wala siya ate umalis. Bakit? Nandito na kasi yung pinabili niya na grocery. Bakit ang laki na nagastos mo? Dinamay ko na rin yung mga kailangan namin sa bahay. Kaya ayan, magkano lang naman yung pera ko. Kaya ginamit ko na yung pera ni Papa. Total, pera naman ni Papa yun eh. Ate, pinakargo mo na nga sa amin yung anak mo. Tapos pati mga kailangan niyo sa bahay kay Papa pa rin? Hindi ka ba inaabutan ng asawa mo pag sumasahod siya? Mukhang ikaw pa yatang bumubuhay sa kanya. Akala mo kung sino ka makapagsalita ah. Eh maliit lang naman yung kita niya. Nag-asawa ka na nga lang ulit. Sana yung nakakatulong na sa'yo. Sobra ka naman makapagsalita. Akala mo kung sino ka. Wala ka na nga naitutulong. Ubod ka pa ng yabang magsalita. Aka na nga yan! Ang yabang mo! Oh, sige. Ano pa? Maghahain na po ba ako na makakain na tayo? Oo, sige. Tamang-tama pala. Ang alin? Manghihingi sana ako ng ulam. Tinatamad kasi ako magluto. Kaya hihingi sana ako ng ulam namin ng asawa ko. Ate naman, tama lang sa amin ni Papa at ng anak mo yung niluto ko. Konti lang naman eh. Ba't bang damot mo? Wala ka na ginagawa sa inyo tapos tamad ka pa magluto? Eh tinatamad nga ako, di ba? Ang sabihin mo, tamad ka lang. Hindi ka nga makapaglinis sa bahay nyo. Hindi mo ba naaamoy? At hindi mo ba nakikita yung mga kalat sa paligid nyo? Umaasa ka lang kapag may inuupahan kaming tagalinis at nagkikisawsaw ka pa. Anong pakialam mo? Eh si Papa naman ang nagpapasahod sa kanila. Yun na nga eh. Pati katulong namin, nakikikatulong ka din. Tama na. Pagkain lang ang pinag-uusapan, dami nyo pang dinadamay. Eh kasi pa eh, hihingi lang ako ng ulam. Ang dami niya pang sinasabi. Matuto ka kasi magluto ng lalamunin nyo. Tama na, Ruby. Pabayaan mo na lang silang kumuha ng ulam nila. Pa, kaya namimihasa yan. Dahil pinapaboran nyo. Lagi na lang siyang nanggugulang. Alam ko naman yun. Ayaw ko lang ng gulo, kaya kuha mo na lang ng ulam yung ate mo. Oh, damihan mo ng sabaw ha. Sige na. Lika na, sumunod ka sa akin. Pa, saan ka pupunta? Babayad ako ng kuryente, anak. Tamang-tama,
isasabay ko na din yung sa amin. Baka gusto nyong ako na lang po ang magbayad. Mainit pa ang panahon ngayon, baka mahilo kayo sa daan. Kaya ako na lang po ang pupunta. Bagay. Sige, ikaw na lang pumunta. Bakit ang laki ng bill nyo pa? Nagtanong ka pa, kaya ang lakas gumamit ng aircon yung anak mo. Hanggang umaga, bukas pa. Tapos sabay-sabay mag-charge ng cellphone tsaka laptop. Tapos tanghali na pag gumising. Ganun ho ba? Kaya ako pinatirayan si Brian para makatipid kami sa konsumo ng kuryente. O sige na po, pupunta na po ako para mabayaran ko na ito. Sige, mag-iingat ka. Teka, bakit itong bill ni ate? Naka-attach dito sa amin. Grabe, sobrang laki ng bill namin ngayong buwan. Ngayon lang kami nagkaganito. Ito na nga sinasabi ko. Hindi kasi marunong magtipid itong anak ni ate. Sabi, andito ka na pala. Oo pa. Kanina pa ako dumating galing trabaho. Naglilinis lang ako dito eh. Maupo ka nga muna dito pa. Alam nyo ba? Naisahan na naman kayo ni ate. Ha? Anong sabi mo? Eto, sinabay na naman niya yung bill niya sa bill natin. Hindi ko alam to. Kaya nga malaki yung bill eh. Dahil sa anak niya. Tapos ganyan pa? Hindi nga marunong magtipid ng kuryente yung batang yan. Hayaan mo na. Wala tayong magagawa. Kaya namimihas ang ginugulangan niya kayo dahil ganyan. Bakit kasi hindi na lang natin pabalikin sa bahay nila yung apo nyo? Total, araw-araw naman silang nandito. Galit na si tita. Babalik na lang siguro ako sa bahay. Anak, ayaw ko kasi ng away. Napapagod na ako sa trabaho ko. Yun na nga eh. Matanda na kayo pa. Imbis na nagpapahinga na lang kayo dito sa bahay, nagtatrabaho pa kayo. Paano na lang pag huminto na kayo magtrabaho? Pati mga kailangan na anak niyo sa pag-aaral, kayo ang namumroblema. Ano na lang silbi nilang nagtatrabahong mag-asawa? Ano yun? Nagtatrabaho lang sila para sa mga luho nila? Tapos pagdating sa gastusin sa bahay at mga anak niya, tayo? Iwan ko ba dyan sa ate mo? Ni wala na yata kayo na itatabi. Paano na lang pag nagkasakit kayo? Eh wala nga siya may ambag pag may nagkakasakit dito sa bahay. Anong ibibigay niya kung wala man siyang madukot? Meron pa. Masyado lang kasi siya magulang. Pakiusap anak, hayaan na lang natin. Manahimik na lang tayo. Palagi na lang siyang ganyan. Kaya lagi siyang namimihasa. Tama na yan, Ruby. Hoy, Ruby! Ano sinasabi ng anak ko sa akin? Bakit? Ano ba sinabi sa'yo ng anak mo? Sinabi mo daw na ginugulangan ko si Papa. Totoo naman, di ba? Lagi mo sinasabay sa amin yung mga bayarin at mga gastusin mo. Wala kang pakialam dahil pera yun ni Papa.
okay lang? Nagulangan mo si Papa? Ganun ba, ate? Hoy, Ruby, magulang ako. May mga anak din ako. Masama bang nagtitipid lang ako? Tama ka. Magulang ka nga, ate. Magulang na magulang ka nga, ate. Hindi ka nga nagtitipid para sa anak mo. Pero inaasa mo sa iba yung obligasyon mo para sa mga luho niyong mag-asawa. Dahil pati kailangan ng anak mo, inaasa mo kay Papa. Hindi ba panggugulang yun? Naintindihan sana kita dahil magulang ka. At ginagawa mo lang yan para sa mga anak mo. Pero hindi. Iba ang pagiging magulang mo. Isa kang magulang na magaling manggulang. Paano na lang pag hindi na nagtrabaho si Papa? Paano ka? Paano kayo? Gagawin mo din ito pag naging magulang ka na din. Sinisiguro ko na hindi kita gagayahin. Mag-aasawa ako kung kaya ko na sarilinin ang lahat. Hindi kagaya mo, na mas inuuna mo pa yung asawa mo kaysa sa anak mo. Akala mo kung sino ka? Eh umaasa ka din naman ngayon kay Papa. Para sabihin ko sa'yo, kahit nasa iisang bahay kami ni Papa, lahat ng kailangan ko, sarili kong gastos. Dahil may trabaho ako. Akala mo kung sino ka? Hindi yung matanda ni magulang natin, umaasa ka pa sa kanya. Anong kwenta niyo mag-asawa kung ganyan? Maawa naman kayo kay Papa. Ikaw rin ang kawawa. Pag wala ng trabaho si Papa, o kaya nawala siya, eh ako, kaya ko mag-isa. Ikaw, wala ka na magugulangan pa.